Ito guys ang pinakamaliit na phone sa buong mundo na mayroong thermal imaging. Ito yung Phone Max R4 GT. Wala pang official SRP na i-declare ang Phone max sa website nila para dito sa R4 GT. Pero kung titingnan natin yung kanilang Kickstarter, nasa $339 yung presyo nito. Pero meron silang super early bird uh, promo, magiging $199 na lang kapag in-order natin to sa kanilang Kickstarter. So nasa around 11,000 'yon tapos hindi pa kasama doon yung shipping fee. Okay. So again, wala pa to sa kanilang website, so hindi pa natin talaga ma-order officially sa phone itong tong uh, R4GT pero pinadala nila to para magkaroon kayo ng idea bago niyo planuhin na bilhin yung phone na to if ever man. So unbox muna natin. Okay, so makikita nyo guys dito sa box na napakasimple lang talaga. Yung nakita nyo yung branding dito sa harap dinikit lang nila. So, hindi pa talaga ito yung final na makukuha nating box or unit kapag natapos na yung kanilang Kickstarter. So, abangan natin yan sa September. Pag open natin, yan, una nating makikita agad ay yung R4 GT na nakabalot sa plastic. So, pakita ko sa inyo yung itsura. Ayan. Tiling naman guys, napakaliit talaga. Sobrang liit. Talagang kasyang-kasya lang sa ano, sa palm ko eh. Oh diri naman kalakihan yung kamay ko. Kaya mali talaga tong phone na to. Okay? Palagan natin yun mamaya. Tingnan muna natin yung ibang laman ng box. So, dito sa may ilalim, tingnan natin tong styro. Meron tayong USB-C to USB-A cable. Meron tayong SIM ejector pin at yung kanyang 10 watts na charging brick. Okay, so balikan natin guys yung itsura nitong phone max. So ulitin ko, napakaliit lang ng phone na to. Kapag tiningnan natin yung gilid nya, dito sa may right side, makikita ninyo na meron tayong volume up and down uh, buttons, pati na rin yung power lock button niya Dito naman sa may left side, makikita natin yung dedicated na PTT or push to talk button para sa kanyang walkie-talkie. Tapos meron tayong SIM tray na hindi na kailangan gamitan pa ng SIM ejector pin. So hindi ko mag-gets bakit sila nagsama ng ejector pin dun sa uh, box kanina, pero Siguro dahil hindi pa ito talaga yung final na packaging nila. Tapos sa may likod guys, makikita ninyo meron tayong phone max branding, yung camera module na merong uh, night vision at thermal imaging. Tapos meron tayo ditong lalagyanan ng lanyard. If ever man nagagamitin natin to sa uh, pag-travel, iahang natin sa bag natin, gagawin natin quintas dahil nag-hiking tayo, whatsoever, pwedeng pwede natin yung gawin dito. So may pinakailalim, makikita natin yung USB-C port na merong cover tapos yung kanyang speaker. So, yung nakikita nyo ngayon guys na dalawang grills, uh, isa lang talaga yung speaker natin dyan. kayo Halata naman kapag tinitigan nyo na yung mga grills. So, yung isa, wala lang yan. Malamang yung main mic yung nasa loob niyan pero hindi speaker. So, single firing speaker lang yung nandito sa atin. Tapos, makikita nyo guys dito sa harap yung napakalit na display or screen natin at ang kapal na mga bezels natin, lalo na dito sa may chin at yung kanyang forehead ay merong notch. Okay? Andun yung selfie camera natin. So, outdated din talaga itsura ng phone na ito kung tutuusin. So, hindi masyado nag-focus guys yung phone max sa uh, uh, overall na itsura nitong R4 GT kasi nag-focus sila dun sa function. So, again, meron tong thermal imaging, night vision at military grade protection At speaking of, isa isa-isa yun natin yan. So itong R4 GT guys ay merong IP69K MIL-STD-810H na protection. So ibig sabihin kahit pa mataas or mababa yung temperature, mabagsak natin, ilubog natin sa tubig, pwedeng-pwede natin gawin yan sa phone na to. Ang isa na siguro sa hindi ko uh, ma-justify sa design nitong R4 GT, wala tong uh, fingerprint scanner. So yung biometrics lang natin dito ay face unlock which is hindi secured. At yung PIN or password, yun lang. So, nakapanghinayang. Kahit saan yung naglagay sila dito sa may bandang likuran o kaya yung mismong power lock button, ginawa nilang fingerprint scanner, acceptable sana kasi uh, more than 10,000 pesos yung phone na to. Pero nakakatuwa naman guys na itong R4 GT ay compatible hindi lang sa 2.4 GHz connection pati na rin sa 5 GHz connection. Ngayon, baka tanungan nyo guys, uh, comfortable ba mag-type dito? Well, unang-una sa lahat guys, yung haptic feedback ng phone na to ay hindi entry level, pero hindi rin naman umabot dun sa pagiging mid-range. Ang gulo na sinabi ko, pero, pero parang ano siya eh, montik nang maging mid-range, ganoon na lang. Nasa entry level pa rin siya na side, pero hindi yung pinaka pangit na haptics na pag-feel nyo. Ganun yung description ko siguro. Ngayon, okay, uh, pagdating sa pagtatype dito sa R4GT, well, may mga times na bigla-bigla ako nako-close yung itinatype ko at nakakapag-open ako ng ibang app pero most of the time nakakapag-type naman ako ng maayos. Basta ang gagamitin niyo lang na navigation dito ay yung gestures, wag yung tatlong button. Eh pagdating naman guys sa display, meron tayo dito ng 4.3 inch IPS LCD 540 by 1200 yung kanya resolution at 90 Hz yung max screen refresh rate. Doon sa official Kickstarter page, itong R4 GT, wala kayong makikita na din-declare na 90Hz yung screen refresh rate nitong R4 GT. So, bakit ko nasabing 90Hz? Well, pag tinignan nyo guys yung settings. Yan. Meron tayong screen refresh rate setting na up to 90Hz. Okay? So, ngayon, i-double check natin kung legit yan. Okay. So, makikita nyo guys dito sa test UFO na 60Hz lang talaga tayo. 60fps lang yung generate nya at kahit pa inilock ko na to high or 90hz yung kanyang screen refresh rate, hindi na dynamic so 60hz lang talaga yung refresh rate ng phone na to okay, isa pang evidence guys, inon ko yung show refresh rate sa uh, developer option Ayan, kahit naka high tayo guys, o, double check natin ulit ha. baka sabihin nyo na off ko punta tayo sa display tapos, screen refresh rate, high, Yan, 60Hz pa rin. So, 60Hz lang talaga siya. Tapos, yung kanyang widevine security level dito sa Netflix application ay level 3 lang. So, ang mapiplay lang natin na resolution ay standard definition lang. At hindi na, rin, hindi na rin naman ako nagtaka dyan kasi 540 by 1200 lang yung resolution nito. Ayun, pagdating naman guys sa performance, naka Android 14 na tayo dito out of the box. Helio G99 yung ating chipset, 8GB yung ating RAM at 256GB na yung ating storage. Pero pwede pa tayo maglagay dito ng microSD card up to 512GB. Okay, ito guys yung Antutu score na nakuha natin kapag naka-off yung kanyang virtual RAM na 8GB, 388,369. Okay lang, tama-tama lang, not bad. Pero, tinan pa natin kapag inon or ginamit natin yung virtual RAM. Okay, tumaas ng kaunti guys. Naging 394,591 na. Tapos, inulit ko pa ulit. Naging 409,308 yung kanyang Antutu score. So, more or less, nasa 400,000 makukuha natin Antutu score dito sa phone nito, which is, again, not bad. Pero for 11,000 pesos, kung performance yung hinahabol mo, medyo mabababaan tayo dyan. But again, hindi yung performance, hindi display, hindi design. Yung number one factor kung bakit bibilin mo yung phone na to, kundi yung night vision at thermal imaging. So, pag-usapan natin yan. Okay, so yung camera ng phone na to ay 64 megapixels yung main shooter. 20 megapixels naman yung night vision with IR or infrared. Tapos, 13 megapixels naman yung kanyang selfie camera. Okay, so makikita yung ngayon na pitch black yung kwarto na kinukuha na natin. Kasi napakadilim pa sa labas, patay din yung ilaw. Pero kapag ginamit natin yung night vision, makikita nyo na ang laki ng difference. Ang liwanag na, hindi naka-on yung flash nyan, IR lang yan or infrared. So malaking tulong kapag nagka-camping tayo. At imagine nyo guys, if ever talaga na habang camping tayo, napakadilim sa lugar, tapos meron tayong narinig na kaluskos. Para sa safety natin, pwede natin gamitin yung camera nito para ma kung meron bang tao or wild animal na papunta sa atin, mga ganong situation, makakatulong to sa atin. At pagdating naman sa thermal imaging, makikita nyo ngayon na nadedetect niya talaga yung merong mataas na temperature. Nagiging kulay orange, nakikita natin yung may mataas na temperature na yun. Halimbawa dito, yung pusa namin, si chipset. At kahit itutok natin sa tao, pwedeng-pwede. Nadedetect niya rin yung temperature. At ang isa sa maganda sa thermal imaging ng phone na to, aabot daw to ng up to 1,000 meters. So, kahit sobrang layo pa ng object na gusto nating makunan ng temperature, pwedeng-pwede dito. And again, yung thermal imaging night vision ang number one na feature na pinopromote nila sa phone na to. At kung sakaling gusto natin talaga ng phone na merong ganong feature tapos malit lang, hindi mabigat dalhin, comfortable gamitin, baka itong R4 GT na hinahanap mo. Okay, so ito guys yung 2K 30 frames per second na video recording dito sa selfie camera nitong R4 GT at yan yung pinakasagad resolution na pwede nating ma-record dito 2K at nakakatuwa naman yun bumawi sila dito so ano masasabi nyo guys sa uh, overall quality ng kanyang selfie video comment nyo comment nyo lang dyan sa baba kasi ako ang ano ko napansin may ghosting eh. hindi siya ganun ka-smooth ito double check ko kung 30 fps ba talaga to lilit ko ngayon somewhere dito sa display kung 30 fps pa talaga siya or hindi upon checking. Pero dito pa lang, initial, na pagtingin ko sa kanya, ang ng ghosting eh, you oh. Know? mo yung camera. So, double check natin. Comment kayo dyan sa baba. sa kanyang battery. 3,200 mAh yung ating capacity at capable sa 18 watts na charging at 15 watts na wireless charging. Okay, baka sabihin natin na ang liit naman, 3,200 lang. Well, maliit lang naman kasi yung phone. Kaya yung 3,200 mAh ay sapat na sapat na para dito sa size na to. Ngayon, pakita ko sa inyo yung result ng wildlife stress test para magka-idea kayo sa kanyang battery consumption. So guys, yung result ng ating wildlife stress test. Yan, zoom ko lang. So makikita ninyo na nabawasan lang tayo ng 9% sa kanyang battery at nagdagan lang tayo ng 4 degrees pagating naman sa temperature. Medyo hindi maganda yung naging a starting point natin, 13 degrees na, so medyo mainit na siya dahil kakagaling lang talaga sa pag-benchmark saka sa pag-charge nung ginawa ko yung wildlife stress test. Pero makikita ninyo, hindi siya uh, tumaas ng matindi pagdating sa temperature 4 degrees lang yun ang dagdag. So, okay na no? okay tong phone na to. Ngayon pag naman guys sa uh, charging, kapag wired yung charging na ginamit natin, ang uh, na-test ko ay 38 to 100% 57 minutes lang. Pero, pwede nga to sa wireless charging kagaya na makikita yung ngayon. Paglapag ko pa lang, hintay lang tayo siguro ng mga 2 seconds, mag na yung wireless charging. So, always on yung wireless charging niya. Okay, so yun lahat guys sa mga gusto kong i-share tungkol dito sa Phone Max R4 GT. Kung kayo tatanungin, bibili nyo ba yung phone na to? Ito na ba yung hinahanap ninyong phone na eksakto-eksakto at pwedeng-pwede sa camping natin? At ulitin ko lang, abangan pa natin sa September yung magiging official price ng phone na to. If ever na available na, ilalagay ko yung link dyan sa description box sa baba. For the meantime, i-comment dyan sa baba kung sa tingin nyo ba practical bilin yung phone na to. At i-comment nyo na rin kung anong presyo yung dapat para sa phone na to. So yun muna guys, maraming salamat sa panunood. Para sa sambat sa unboxing reviews, this is sulit. Tech Reviews.